Hey guys, welcome back to my channel. It's me, Janbero Tihor, and I'm back with another video. So, karon guys, ako ipakita sa inyo first kaya ang akong vlog sa El Salvador City sa Divine Mercy. Then after atong vlog, we're gonna do 20 facts about me. So, before to mag-start sa video, ayaw sa kalimot og like sa akong video, ayaw kalimot og subscribe sa akong video, o comment kung na kayo mga suggestion. So, para makabalusad ko kung unsa ako mag-i-improve o unsa ako mga buhaton. So, without further ado, let's proceed to the video. Bye! Hey guys, so maura to siya no akong vlog. So I hope nga nag-enjoy mo itong video. So karon mag-start ta og video sa 20 facts about me. So kani siya nga video ha, unedited ni siya, so raw, very raw ni siya nga video. So this is like a raw vlog. So nakikopy dari mo, if ma-notice ninyo, sige magtanaw sa ubos. Di ko ka-memorize friends, so akong isulat tanan no. So kani siya nga mga 20 facts. Hindi siya binuang, tinuod ni siya kung unsa jud ko para pud makabalo mo kung unsa jud ko, og para pud kanang itong dili mo mag-wonder kung ano yung ani ko, unsa ko mga likes, dislikes, and etc. So dahil istorya, oy, mag-start na ta. So number 1, my name is Janbero Tihor. I'm a Filipino YouTuber. I'm 19 years old and I'm studying at Lourdes College, studying Bachelor of Science in Social Work. I'm a 4th year student, and today, as of now, my favorite YouTuber are Lloyd Cadena, Pamela Swing, Will Dasovich, and Mamshis, of course, Michelle D, Ronan Domingo, and basta Mamshis, mo na siya. Og kung kita gid mo sa kuan no, I weigh 80 kilograms. So amot lang kung kita na mo sa ako sa personal, I wish nga di mo makita sa ako, very tsaka kay ko. So I really love pizza, food in general. I really love pizza, burger, o unsa pa na, basta lami. And also, I play volleyball. I'm a varsity player sa 3rd year o 4th year high school ko.
sa St. Mary's Academy of Carmen. So, mga Marians dyan, kaway-kaway. So, kuan pod, I really love dark colors, pero akong kwarto, grabe ka, very light o warm kay ang color is because wala pa ni siya nga napintalan dyan kay bago lang gid siya gi-renovate. So, in terms of music, siguro ang genre nga akong bet kay mga upbeat chill music, mga pop, like kanang makalaara ang ulo. Dayon, as of now pod, I'm not really a fan of movies, pero when I watch movies, I really kanang ginaponder ginatanaw ginako kung sa unod. So siguro akong favorite ng movie sa tanan ako na watch, no, kaya mo nagdigin ako malimtan like every single detail, it would be Nerve, Love Simon, and Call Me By Your Name. And yes, I suggest na i-watch na ninyo guys. So yeah, ang sabi niyo gihulat, pero after nasaling nga video na kay barag bastos na kay lunch. So I love video editing, bantog nagbuhat kong YouTube account. I love photography, pero I'm not a good photographer. Grabe ka sarcastic. And ito pa man, Benson, hindi ko sabot sa ko agi friend. O kuan guys, I'm a legit authentic online seller. I am I sell iPhones sa online. So if mag-order mo phones, pwede rin mag-contact sa ako kay di ako mga items kay on hand. So if you're from CDO, pwede na ito mag-meet up dyan anywhere in CDO. So because scammer guys, it's not my job. So I love adventure and exploring new things. Like if you would see sa akong mga vlogs, mostly laglaag na siya kay magiging na siya akong thing maglaaga. And also related na po siya sa akong course, which is social work, which is to go to far-flung areas o kanang mga depressed areas. And also I love cooking. By the way, I'm a frustrated chef. So say nagid yung mga trial and error. Ako mga ginaluto sa hilaw, pras gahapon ako manok. So pero kay raman. So later on pag maanad na kasi luto murag kablo na ka kung unsa mga buhaton o unsa dili. Also, I love milk tea. So, if you're from CDO, kabalo ko nga, lamig gid ka ang chinky tea. So, katong dili taga CDO, visit mo dito guys, kay it's one of the best milk tea, gabaligi og milk tea dari sa CDO. And also, sa Iligan, marad na naman sila yung branch dito. And also, ukay-ukay is my thing. Grabe ko mga ukay guys, like, kanang mga 25 pesos na shirt, grabe kinaka-expensive sa ako. May kuan siguro akong ganan siguro mo okay ka na mag-rate og 5 pesos or 10 pesos. Mo ginang tinuod mo ukay-ukay. So ang nakasyada mo sa ukay-ukay is that wala kay kaparehas na sa nina best. Kay kung awkward kayo best, no? Magtagbo mo sa SM, yung parehas mo gipalitan sa pen shop. So man, couple shirt lang. Masyado mo sa kuan ukay-ukay kay original, authentic, may mga Forever 21, mga Urban Outfitters, mga so unsa pa man ang mga kuandara oy mga branded nga mga shirt or pants. So tsara gyud okay guys kay very unique og ikaw ra gyud makabuot sa imong own style, mas barato pa jud, di ba? And also I'm a frustrated singer, but believe me or not, nara sa inyo kung mutuo mo, nakadaog ko og singing contest when I was in grade 2, second placer. Then nakaduot magid ko cash prize which is 500 pesos. Unsa? Sulod si mama. So yes, I'm a frustrated singer. Amot karon yabag kog tingog. So ay na ko yung pag-sample kay murag mag-ulan si Rosamot, ulan-ulan na ba sa Cagayan. So yes, talaga ako yung nakadaot kong 500 pesos. So abot lang, kumoto ba yun? Manara sa inyo, ay kumoto ba mo? And I really hate snakes. Murag siguro muna akong let us say greatest fear na lang siguro. Lagi ang mga snakes, hadlok din kayo siya, like super, basin mag-freak out guro ako kung makita ko. And last but not the least, I have a pet named Mingkai.
So murag walk-in na siya nga client, murag walk-in na ni siya nga animal isulod sa balay. Then like I adopted the cat, and I think it's one of the best feeling na mapadako ni mong cat. And now she's pregnant, so burikat kay siya nga iring. Yes, burikat siya nga iring, buros bata pa tayo, buros na no. So hindi mo siya liwat sa tagya. So hindi ko burikat guys. So that's a wrap. Thank you for watching this video. If you like so that's a wrap, no? So if you like this video, ayaw kalimot og subscribe sa akong channel guys. It would mean a lot to me. Maybe in the kung maka 200 subscribers na ko, mag-giveaway guro ko, no? Okay. Yung iPhone seller pa ta kung wala man ito giveaway, no? So yes, it's Ayan John Beroti Hura. Ayaw kalimot like, subscribe, comment, share this to your friends para mailhan ko nila o para mailapod ko kung nga online seller ko nga iPhone kay I need money. So yes, bye, thank you.